Hello everyone, it's 2:30 in the afternoon and today it's holiday here in the Philippines. It is Heroes Day and since di tayo makapag-travel because of the pandemic, we will be doing a food vlog for today. And ang gagawin natin ay UBE Buchi. I have my codico over here. This I found in Facebook, kaya lang yung screenshot ko lang, di ko maalala kung saang Facebook page. But once I found it, I'm gonna share it in the YouTube description. So, I'll put on my ang tawag dito, apron. Yan. And actually, konti lang yung ingredients niya. So, kayang-kaya niyong gawin to. Na-try ko na siya before. So, we'll do it again. So, ingredients is 1 1/2 cup glutinous rice flour. Here. Nilagay ko na siya dito. 1/2 cup brown sugar. I-mix lang daw siya all together. So I like my brown sugar na andito para madaling i-scoop. 1/2. Remove the excess. Put it in the bowl. 1/2 cup hot water. Sana may laman itong ating thermos. Baba natin itong camera para makita. Yan. And then 1/2 teaspoon ube flavor. I have here this Primera liquid flavor. So, meron din pala akong powdered ube. I use this when naging trend pa yung paggawa ng ube pandesal. So, aside from the liquid, maglalagay din ako nito para mas malasa siya. Around siguro 1 tablespoon. Okay. Here. Yan, 1 teaspoon. This is an adjustable pang measure ng mga liquids. Pwede rin palang powders. Bibili ko sa Shopee ata. So you can adjust. Mix dry ingredients. This is rice flour, sugar. Mix natin to para ma-dissolve yung powder. Then we'll create a well. Put it in here. So wala lang nilalagay na itlog dito. Just mix. Sabi dun sa instructions, mix all ingredients. Make sure the mixture is like a clay but not sticky. I'll just use my hand. Make sure naghugas kayo ng iyong mga kamay. Ininid lang natin siya until medyo maganda yung texture niya. Ayan, I think okay na yung pinaka-dough natin. So we're gonna shape it into
smaller bilog, yung bilog circle. And ready your cheese, yung quick melt, kasi yun yung pinakapalaman. And guys, after nating ma-roll yung dough, ilalagay natin tong sesame seed in a small bowl, and then cover natin yung dough. So in all, nakagawa tayo ng 20 pieces. Actually 21, kaso maliit lang to. Hindi ko na binilang. Pang taste test na lang natin. So yun, cover nyo lang ng sesame seeds. Kung may balak kayong magtinda nito, mas maganda kung syempre pare-pareho ng size. Pero since dito lang naman sa amin to for personal consumption, hindi na ako masyadong nagmaarte sa uniformity ng size. Okay, down to my last piece here. So, sinaside ko na lang yung sesame seed for this little guy here. And then, ni-ready ko na yung frying pan. So, ready na siya for cooking. So, here it is. Come on. Okay, we'll try to fry this babies here. Yan. If you notice, no, maliit lang yung size na binilog ko kasi pag pinrito nyo to, mag-e-expand siya. So I'm using a non-stick pan. Oops. Sorry. Medium heat lang para di siya masunog. Dapat may social distancing din sila kasi lalaki, mag-expand siya. Try natin pagkasya din na lahat para tipid na rin sa gas. Okay, last 3. Let's do and 1. Ayan, naluto ko na. Ang init, pinagpawisan ako. So, ito na siya. Ipapataste test natin kay Mother Nature. Get tayo sa taas. O ma! No ka rin ka? O? What's that? Buchi. Wow, ang dami. Takman mo na. Punta mapahali. Mapahali pa eh. Mainit pa daw. Tanggal nga pa yung Sige, sinampay. palamigin natin. Palamigin mo pa. Kukuha mo na muna yung sinampay sa
Lambot. Masarap talaga pag bagong luto. Thumbs up. Sarap. Perfect for merienda. Isa pa. Kita ba? Yummy. Na ano? Na masabi mo? Ganyan, ano yung masyado matandi. Matandi. Malambot. Kaya ng postiso.